661 made in China. Ito na po yung ating after repair mga ka-racing boots. Ayan. Lahat po ng plastic protective parts nito ay expired na. Pinalitan na natin. Ayan, nakita nyo. Pati yung logo, nag-improvise tayo ng 661 logo para magmukhang gwapo pa rin yung boots, no? Ayan, ginagamitan natin yan ng rubber at leather para magawa natin yung logo, no? Ayan, no? Ito, ayan, non-expirable rubber na yan, no? Pati yung kabilang side, ayan, ayan. Ayan, hanggang doon sa likod, ayan. Tapos yung swelas itinahin na natin para tumibay na, hindi na siya matanggal. Dinikit ng maayos kasi expired na rin yung dikit. Yung kanyang mga clip tsaka yung straps okay pa, hindi pa siya lumutong, kaya binalik natin, no? So yan ang after repair ng 661 na made in China, no? Ayan. Yung pong pustiso sa dulo, yung steel cap, okay pa. So yan pa rin yan. Ayan. So lahat ng plastic basag, pinalitan po ng non-expirable rubber, no? So makikita nyo yung after, yung before repair, yung sira pa yan, ipopost natin dito sa comment section nitong video para makita nyo yung itsura bago natin i-repair itong 661, no? Salamat mga ka-racing boots sa patuloy nyong panonood ng mga videos ng mga boots nyo na nire-repair natin dito sa Bong Racing Boots.